Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video is magte-test tayo ng CC cream. Ito from Quick Effect. Ang ganda ng mga color selection nila sa mga gantong sachet and do sa bottle dahil pastel color sila. CC cream with sodium hyaluronate, zinc oxide, fruit extracts, and V-peptide. Ang benefits nito is color correct formulation that conceals, hydrates, and protects in one application. Helps illuminate the skin for a healthy glow. Ayun. So alam ko 99 pesos to. Tapos meron ka ng 10 grams. Okay na rin. So may zinc siya. Para kasi yun sa mga pimples, ganyan, skin irritation, dark spot. So meron na siyang parang benefits talaga, parang vitamins for the skin. And nakakapag-conceal din daw siya. So, titest natin. Ganun din. Sana talaga itong mga ano nila, alam niyo yung sa ketchup, yung sachet version ng mga ketchup. Sana kasi ito, pag tinanggal mo to, wala na, forever na siyang nandyan bukas. And color green siya. Okay. Ay, same sila ng CC cream ng Lucy's Vanity. CC cream nga talaga siya kasi green. Ano yan? Ay something kay green. Kaya siya nakakapag-color correct. Tapos hindi lang kasi siya may green. Tapos, yun no. Kaso ito, mas malapot to compared doon kay... Ay, hindi pala. Malabnaw. Yun yung term. Mas malabnaw siya compared kay Lucy's Vanity. Okay. I-blend ko lang with sponge. Okay guys. So since CC cream yung una ko nilagay, ang nangyari sa sponge ay dalawang ginamit kong sponge. Ayan. Nagkaroon siya ng color green. And ayan yung one layer guys. Meron pa ring redness and kita pa din yung darkness ng eyes ko. And dewy yung output niya. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko is kalahati, lalagyan ko ng slight lang na foundation. Gagamitin ko ito, yung sa Revlon yung Fix Foundation, Fill and Blur. Kalahati nung mukha ko lalagyan ko. So dito na lang siguro itong side na to. Kasi ito yung may problem talaga. Kita yung mga blemishes. Diyan lang ako maglalagay. Lalagyan ko na rin pala yung eye bags ko. Pati dun sa kabilang side. Kasi para, ang sagwa naman, yung isang mata ko lang yung may eye bag. Siya eye bag eh. Dark circle. Ganyan lang. Tapos i-blend ko na. Mabilis lang sila okay naman sila mag-blend out. Okay guys, so tinapos ko lang yung makeup ko. Baka nagtaka kayo na dalawa yung sponge na ginagamit ko kasi dalawang video yung ginagawa ko ngayon. Isang fake versus original. Ililink ko na lang if ever naka-live na siya. Ililink ko na lang dyan somewhere or yung info dito or dito ba yun? Nakalimutan ko. Basta ililink ko na lang yung fake versus original na sponge ng Real Techniques. And ngayon, tinapos ko lang yung makeup ko. Ang ginamit ko for eyebrows is Novo Fashion Brow. Ito siya. For setting my face, ito yung ginamit ko. Pond's na Magic BB. Yung blush, parang powdered blush lang. So, ang time ngayon ay 12:20. Ayan guys. 12:20 na. And may lakad kasi ako ngayon. Kakain lang ako, tapos aalis na. Medyo madami-dami akong gagawin ngayon. Pagbalik ko na lang siguro. Pagbalik ko ng bahay, mag-check-in ako. Tapos magpa-plancha pa ako, girl. At the end of the day, after ng plancha, tsaka ako sasabihin yung final thoughts ko. Para mas matagal yung testing natin for the CC cream. Anyway, yung okay naman siya nung nalagay na yung ibang makeup. Okay naman siya mag-blend with other brands and types of makeup. Okay, so babalik na lang ako. Guys, gusto ko lang mag-update about sa CC cream. So far, napakadami na nang ginawa ko ngayong araw na to. Nag-shopping galore ako sa Watsons kasi naka-sale. Pero nasa parang 5 kilo yata yung hawak ko nun. Yung nasa shoulder ko. And ayun, okay lang naman. Medyo naging oily lang dahil nga nag-jeep nun. Tapos pag uwi, ayun, inaya ko yung tatay ko. Bili kaming bigas. Tapos namalengke na rin ng kaunti. Yan, ito na. Tapos after nung nag-dinner kami doon sa isang parang mumurahing ramenan sa Congressional. And ito na. Medyo nakapagpahinga ako ng mga 5 minutes na. Nakahiga ko. Kakahiga ko lang actually. Pero nagpahinga na ako ng kaunti. And binuksan ko na yung aircon, napapagod na ako. Pero magpa-plancha pa din ako. Ang oras ngayon ay 7:35. 7:35 ayaw to sa orasan ko sa taas. 7:35. Ayun. So,
Mamaya pagtas ko magplancha, mga 11 siguro. Doon ko na sasabihin yung final thoughts ko. Hi guys, ayun. So, ang time ngayon ay 12:30 na. Super pagod, super daming binuhat kanina. Tapos nagplancha pa ako starting nung 8:30. So, 12 ako natapos. Nagpahinga ako 30 minutes bago mag-start dito. Ayun. So, about it sa ating nire-review. Etong CC cream ng Quick Fix. Actually, medyo nagugustuhan ko ngayon ang CC cream. First time ko na yung CC cream is ito. Yung kay Lucy's Vanity. And okay lang, medyo ito yung gusto ko talaga. Nagustuhan ko talaga tong Lucy's Vanity. And then ngayon nag-try ako ng ibang CC cream which is yung Quick Fix. In fairness, okay yung Quick Fix. As in, yun lang ilalagay mo, tapos maglagay ka lang ng concealer. I think okay na yung base mo. Parang yun lang yung base mo. Kasi moisturizing na yung CC cream. May coverage din siyang kaunti. Actually, more on color correcting talaga. Kasi green, more on green yung color niya. So, for example, may redness ka, may mga pimples ka, ganyan. Siya yung mag-i-even out. So, magiging hindi na siya reddish. So, pag nilagyan mo siya ng, iba kasi yung walang color correcting, tapos nilagyan mo ng concealer, para siyang mag-melt lang, tapos mamaya kita ulit siguro yung mata ng pimple, or makikita ulit yung redness. Pero pag may CC cream, mas maganda yung ano niya, yung, ewan ko, ngayon ko lang nag-try, ayun, okay naman siya. Both brands, okay din siya sa akin, yung Lucy's Vanity and yung Quick Fix. Okay, for the packaging, actually gusto ko lahat ng packaging ng Quick Fix. Mas maganda lang sana kung yung takip niya is yung parang sealable katulad dun sa ketchup. Sa ketchup, o kaya ganito, yung sa Pond's, yung ganyan. Yung pwede mong gamitin ulit nang alam mong hindi siya mag-spill or whatsoever, gano'n. Yun, sana gano'n. Tapos, mura din na, ewan ko kung mura ba yun? 99 pesos, tapos nasa 10 grams siya. Pero ito kasi medyo mahal to, yung Lucy's Vanity na CC cream, nasa 400 pesos. And 30 ml naman siya. So, kahit medyo nag-fade out naman yung blush ko, pero yung overall na itsura, okay lang naman. Parang, ewan ko, kasi sobrang pagod ko ngayon compared dun sa araw-araw na pumapasok ako, yung pagod sa biyahe, kasi ang dami ko talagang ginawa ngayon. Wala tong shade range siya, so, sorry, naantok na talaga ako, kaya nag-video na ako, kasi gusto ko na maghilamos. Kahit bawal maghilamos dahil nag-plancha, kailangan maghilamos. Ayoko matulog na madumi mukha. Ay, yung unang packaging opinion, nasabi ko na. And is it worth the price? Para sa akin, 99 pesos yata to. And okay lang, kasi maganda naman yung effects sa akin. And kahit hindi siya ganong super coverage, kung ayaw nyo ng full coverage, mas more on natural na look lang talaga kayo. Ayaw nyo yung nakikita ng ibang tao, or ayaw mo nakikita mo mismo na parang super kapal ng makeup mo. Okay yung CC cream or with concealer, or CC cream with konting foundation lang doon sa areas na may gusto kang takpan. Ayun, kasi mas maganda yung pagkakatakip niya kapag may CC cream pa lang. Ngayon ko lang nalaman yan. So, ayun. Oily pa ako all throughout the day. It will depend kung anong foundation mo. Kasi itong CC cream na to is, yung benefits niya, color correction, tapos may concealing, tapos may hydrates and protects in one application. Helps illuminate the skin for a healthy glow. So, totoo lahat yun. Totoo lahat ng kiniklaim niya. And hindi siya more on oil control talaga. So, yun nga. Depende siya kung ano man yung ipapatong mo over doon sa CC cream. For example, kung anong powder gagamitin mo, kung anong foundation, or whatsoever. Yung coverage level niya, again, magdedepende siya kung anong concealer or foundation ang gagamitin mo. Pero, CC cream itself, okay na rin naman. Pero ako, mas prefer ko nung may konting foundation lang naman. Pero doon lang sa areas like under the eyes, tapos dito sa mga pisngi, kung saan kayo merong mga subtle na acne marks na gusto nyong itakpan. Kailangan bang mag-retouch? I think powder lang or blotting sheet okay na, kasi magiging oily kang konti. And yung consistency niya is more on liquidy. Kasi yung texture, wala namang ganun texture, pero yung itsura niyang pinakita ko kanina, parang may bubble na effect, pero hindi siya bubble talaga. Parang may something tuldok doon. Yung scent, wala siyang scent. How it feels, lightweight siya sa face, lalo na kung yung ginamit mong foundation is lightweight din. Pero pagka heavy yung foundation and may possibility na mag-oil up ka sa pupuntahan mo or gagawin mo within the day, magiging hindi siya lightweight. Pero yung CC cream as itself, lightweight siya. Yun lang naman, hindi na ako magbo-blot kasi hindi naman niya kiniklaim na oil control siya. So, gusto ko na rin matulog. Yun lang naman yung direct to the point ko. And if ever may gusto yung product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.